Welcome back to our channel. Today we're gonna be cooking sinaing na tambakol in a slow cooker. Okay guys, let's start. Meron akong isang slab na liempo rito. Gagamitin ko lang yung 1/4. Then, i-slice ko lang siya by cubes. Slice lang natin siya. Ready lang natin tong ating slow cooker. Maglalagay ako ngayon ng banana leaves. Isa pa. Okay, ilalagay na natin yung na-chop ko na liempo or pork belly. Then, magsisisun lang tayo ng salt. Then, pepper, para may lasa na yung liempo natin. Yan, siniscattered ko lang siya. 1 tablespoon of garlic. Three tablespoons of onions. Two pieces of bay leaf. Kinat ko lang siya. 1 tablespoon of peppercorn. 5 pieces of chili. Then yung 2 pieces, kinat ko lang din. Three tablespoons of grated ginger. Then guys, yung tambakol natin, hugasan lang natin at linisin. Ayan, ikakat na natin at i-press na lang natin siya ngayon. And then, maglalagay tayo ngayon ng salt. 2 tablespoons. Yan, nilagyan ko lang siya back to back. Front and back. Lagyan natin siya all side. Then, itatap natin ngayon yung ating fish or tambakol
sa top ng ating mga seasoning na ginawa. Then I added 3 cups of water. Then naglagay din ako ng cut green jalapeno. Ayan, magsisun ulit tayo ng pepper. Ayan, okay na. Pwede na natin siyang i-cook. I-set natin ngayon ang ating slow cook. 10 hours in high heat. Okay guys, check natin ngayon yung ating tambakol. Yan, nilabas ko siya sa labas ng deck kasi alam niyo na ang fish smelly. Ayan na, naluto na. Luto na ang ating tambakol. Sinaing na tambakol. Ang bango niya.